What's up sa inyo mga kohay and welcome back to another video. And in today's video ay Chapter 3 ng Volume 8 ang topic natin. Ang mga information na maririnig mo sa video na ito ay galing sa light novel. Pero bago natin simulan tong video ay may tanong ka muna na dapat nasagutin. Anong episode sa Season 1 unang nag-meet si Rimuru at Milim? Kung tama ang sagot mo ay ilike mo itong video. Pero kung mali naman ay kailangan mong tanggapin ang parusa na mag-subscribe at i-click ang bell notification icon. Sasagutin natin ang question at the end of this video, so make sure to watch till the end. Ang previous natin na video ay ang pagre-release ni Veldora ng kanyang aura at ang pagkatapos ni Ramirez sa pag-expand ng kanyang labyrinth all the way to floor 100. Kung hindi mo pa yung napapanood, ay pwede mong i-check ang description para sa mga links dahil nandun ang iyong mga kakailanganin. Kaya ngayon ay simulan na natin. Masaya si Ramirez sa pagkakatransfer sa kanya ng pagiging master ni Beretta. At maging si Trini ay part na din ng family niya. Tuwang-tuwa talaga si Ramirez dahil ngayon ay may kasama na siya dahil matagal siyang nabuhay ng malungkot at nabuhay na mag-isa. Sabi ni Rimuru ay responsibilidad na daw ni Beretta ngayon na alagaan si Ramirez. Kung si Ramirez at Trini lang daw na dalawa ay mahihirapan daw ang mga ito na i-handle yung mga monsters na ilalagay dun sa may labyrinth nila. Pero sa tulong daw ni Beretta ay magiging okay daw ang lahat. Dahil na-establish na nila ang master-servant relationship, ay immortal na si Beretta sa loob ng labyrinth niya. Hindi niya na kailangan na magsuot ng resurrection bracelet. Ganon din si Trini. Pwede nilang i-revive ang kanilang mga sarili at pwede din silang mag-teleport sa kahit na anong save point sa loob ng labyrinth. Sabi ni Rimuru ay nakakatakot daw yung ability ni Ramirez dahil kayang i-resurrect nito ang kanyang mga servants. Oo, dalawa lang daw ang servants ni Ramirez sa ngayon. Pero syempre ay dadami daw ito in the future. Kung makokontrol daw ni Ramirez ang mga monsters na lalabas dito ay madali siya makakabuo ng kanyang sariling army na may immortal na attribute. Wala na daw makakapangmaliit sa kanya nang hindi hinaharap ang mga consequences. In terms of defense daw ay talagang superior ang skill na ito ni Ramirez. Ngayon ay pag-usapan naman natin ang internal structure ng labyrinth. Ang dungeon na ito ay Hugis Inverse Pyramid. Habang tumataas ang number ng floor ay lumilit ang space. Nandito ang ilan sa mga traps na ini-install nila. Ang una ay ang poison arrows, poison swamps, rotating floor, moving floors, bladed wires, pitfalls, mimic chest, exploding chests, magic rooms, closed rooms, dark levels, low ceiling levels, levels with special ground effects, at iba pa. Meron silang closed room na tinatawag, kung saan ay biglang mawawala ng oxygen dito. At syempre, pag nawala ng oxygen ay hindi makakasurvive yung mga ordinary lang na tao. Exception dito, sila Rimuru at Veldora, dahil hindi na nila kailangan ng oxygen. Then napag-usapan naman nila yung mga ground effects na pwede nilang ilagay sa bawat floors. At dito nagsabi si Ramirez na hindi niya daw ito kaya dahil ito daw ay magko-consume ng large amount of energy para ma-maintain. Ang mga floors na ito ay may mga natural disasters like fires, floors na covered in ice, mga howling winds at iba pa. Then biglang may umimek. How about humanap daw sila ng fire or frost dragon? Then itim nila ito at dalahin dito. Ang nagsabi nito ay si Milim. Sabi niya ay pwede daw na siya ang humuli ng mga dragons. Nagulat si Rimuru dahil nasa 100th floor sila ngayon at walang ibang paraan para makarating dito kasi hindi pa ito open sa public. Sabi ni Milim ay naramdaman niya daw na may gagawin sila Rimuru na something interesting kaya daw pumunta siya dito. Tiningnan siya ni Veldora at sinabi nito sa kanya na trabaho daw ng matatanda ang gagawin nila at hindi daw ito para sa mga bata na katulad ni Milim dahil hindi daw ito playground kaya wag daw si Milim manggulo. Sumang-ayon naman si Ramirez sa mga statements ni Veldora na ito. Pinagtutulungan nila si Milim. Sabi ni Rimuru ay nagpaplano daw kasi sila ng isang huge festival at nagpe-prepare din daw siya para dun sa request ni Milim sa letter na pinadala niya sa kanya. Nagulat si Milim dahil hindi pala inignore ni Rimuru yung letter na pinadala niya at nalaman ni Milim na dito na pala nakatira si Ramirez sa ngayon at naiinggit siya. Sabi niya ay gusto niya na din daw dito na lumipat pero sabi ni Ramirez meron daw kasi siya ditong trabaho kaya siya nandito at hindi daw siya unwelcome guest na katulad ni Milim. Nainis si Milim nang marinig niya yon at nagharapan na sila ni Ramirez. Pero wala pa ding balak na mag-back down si Ramirez kahit na napakalaki ng gap nila when it comes to strength. Buti na lang daw ay puro words lang ang ginagamit nila sa kanilang pagtatalo at iniinsulto lang nila ang isa't isa. Occasionally ay ginagamit ni Ramirez ang flying kick niya pero syempre ay hindi naman ito gagana kay Milim. Ginagrab lang siya ni Milim na para bang game of tag lang ito. Para lang silang mga bata na naglalaro tuwing recess nila. Matagal na silang magkakilala kaya maaari daw na
na ganito ang way nila para magpakita ng affection sa isa't isa. Natigil ang away nung dalawa nung dumating na may kasamang dessert si Shuna. Sabi ni Veldora kay Milim pwede din daw siyang makisali sa ginagawa nila kung hindi daw siya magiging sagabal. Then napansin ni Rimuru na medyo accommodating si Veldora ngayon at na-realize niya na buti na lang daw at hindi si Veldora at Milim ang naglalaban. Hindi seryoso si Milim sa laban nila ni Ramirez, pero it's a different story kung si Veldora ang kalaban niya. Pag nagsimula silang maglaban na dalawa ay masisira daw ang labyrinth, kaya buti na lang daw at okay sila. Sabi ni Milim ay hindi daw siya magiging sagabal sa kanila. Ibigay daw sa kanya ni Rimuru ang mga trabaho na gusto nitong ibigay sa kanya. Pero tinanong ni Rimuru kung paano na daw yung mga servants ni Milim. Nagpaalam daw ba siya kina Frey o Carrion bago siya pumunta dito? Sabi naman ni Milim ay magagaling daw yung mga servants na under sa kanya, kaya madami daw siyang libre na oras. Sinabi din niya na makakasagaba lang daw siya sa mga ito habang nagtatrabaho kung makikialam siya sa kanila. Malawak kasi ang territory na ginagovern ni Milim, kaya nag-aalala si Rimuru kung okay lang daw ba na umaalis ito. At sabi naman ni Milim ay hindi naman daw siya nandito para maglaro. Nandito daw siya para tumulong na mapadami ang mga visitors ng Tempest. Sabi din ni Milim ay matalino naman daw siya. Hindi daw siya natakas kapag hindi niya gusto na mag-aral. Dito siya nahuli ni Rimuru. Mukhang tinuturuan daw si Milim ni Frey at na-bored daw ito kaya ito umalis. Sabi ni Rimuru ay kailangan niya daw na i-contact si Carrion or Frey about dito. Pero wag na lang daw. Magpapanggap na lang daw siya na wala siyang alam. Tsaka si Milim naman daw ang masesermonan at hindi naman daw siya. Tinanong ni Rimuru kung okay lang daw ba talaga na tumulong dito si Milim. At sabi naman ni Milim ay okay lang daw talaga. Tinanong din ni Rimuru kung kaya daw ba talaga itim ni Milim ang dragon. At tinanong din niya kung anong klaseng dragon daw ba mga ito. Kung katulad daw ba ito nila Veldora. Nung tinanong ito ni Rimuru ay sabay na nag-respond si Veldora at Milim sa kanya na magkaiba daw yon. Iba daw ang dragon sa isang true dragon. Sabi ni Veldora ay hindi daw siya kabilong sa grupo ng mga lizards na tinatawag ni Ruminas. Ang draconic species daw ng mundo na ito ay mga monsters lang na gawa sa mga na-broken down na mga elements na galing sa katawan ni Veldanava na kuya ni Veldora na Star King Dragon na pinakamalakas sa lahi nila. Basically, ang difference daw ng regular dragon sa mga true dragons ay yung kanilang pagiging material life form at spiritual one. Ang mga regular dragons daw ay mga monsters na may physical presence lamang. Tinawag daw ang mga ito na dragons dahil nire-resemble daw nito ang mga nasa myth at mga legends. Pero mas malapit daw talaga ang mga ito sa mga dinosaurs. Nabanggit din ni Veldora na 4 lang daw ang true dragons sa history ng mundong ito at ngayon daw ay 3 na lang daw ang currently na nag-e-exist. Ang Star King na si Veldanava na tatay ni Milim ay matagal nang nag-perish sa isang hindi maliwanag na dahilan at simula daw nun ay hindi na ito nagparamdam. Wala din daw itong sign of reviving. Ang mga true dragons na katulad nila ay may eternal life, kaya kung hindi ito nagre-revive ibig sabihin lang daw nun ay may masamang nangyari daw dito. Pero hindi nila yun kayang pag-usapan ngayon. Si Veldanava daw ang origin ng mga monsters na kinikilala sa tawag na dragons, or to be exact ay yung spirit dragon na binigay niya kay Milim bilang isang pet. Ang spirit dragon na ito ay namatay at naging chaos dragon. Then yung essence ng katawan nito ay kumalat sa iba't ibang panig ng mundo at yun yung naging pagsilang ng mga lesser dragons na matatagpuan pa din hanggang ngayon, kung saan ay may mataas na concentration ng magicules. Kung meron ka daw sapat na bits na galing sa spirit dragon maaari ka din daw na makagawa ng isang arc dragon. Ang pinakamalakas daw sa mga dragon na ito ay ang mga dragon lords na merong 4 na klase depende sa element nila. Ang mga dragon lords na ito ay may human level wisdom. Sila ay nag-spend ng several centuries bilang isang arc dragon bago sila mag-evolve into a dragon lord. Malakas din daw ang mga ito dahil meron itong konting powers ng spirit dragon. Extended din daw ang kanilang mga lifespan. Ang mga dragon lords daw ay one step closer sa mga spiritual life forms, pero hindi nila kayang i-resurrect ang kanilang mga sarili pag namatay sila, na katulad ng kakayahan ng mga true dragons na katulad nila Veldora. At dito na muna natin tatapusin ang video na ito. Ngayon ay pumunta naman tayo sa pagsagot sa nauna natin na question. Ang unang pagkikita ni Rimuru at Milim ay mapapanood sa episode 16. Ngayon ay alam mo na kung ano yung dapat mong gawin. Kaya ngayon ay pumunta naman tayo sa mga shoutouts. Gusto ko din humingi ng apology dahil hindi ako nakapag-upload noong nakaraan na dapat ay may upload ako, and hindi ako nakapagbigay ng announcement na hindi ako makakapag-upload. Sumama kasi ang pakiramdam
pakiramdam ko nung time na yon at natulog lang ako. Kaya humihingi ako ng sorry dun sa mga nagintay sa upload ko nung nakaraan. Once again, thank you as always and I'll see you guys in the next video.